sa mga nagkilos protesta sa harap ng National Office ng Department of Labor and Employment sa Intramuros, Maynila kaninang umaga. Ang inireklamo kasi ng labor groups na nagrally ang di umano'y pagiging paasa raw ng Duterte administration na nakako na ipagbabawal na ang contractualization sa bansa. Pasado alas 8 ngayong umaga nang nag-assemble sa harap ng DOLE ang mga miyembro ng kilusang Mayo 1 Metro Manila para sa isang kilos protesta at di kalaunan ay lumabas sa lobby ng building si Belio para makipagdialogo. Ang giit ng kalihim, labag sa batas ang pagbabawal sa lahat ng uri ng contractualization. Dati na raw nilinaw ni Pangulong Duterte na ang ipapatigil daw ay ang ENDO, ang isang illegal na uri ng contractualization na karaniwang sitwasyon sa mga department stores, sa fast food chains at iba pa. Sa pangakong ito raw ng Pangulo, ani Belio, ay nasa 40% na raw ang naisasakatuparan ng DOLE. Sa isang taon daw ng administrasyon ay may 60,000 empleyado na raw sa ilalim ng ENDO na naging regular. Samantala, Rafi, sa mga sandali ito ay nagpapatuloy ang kilos protesta dito sa may Menjola, malapit sa Malacanang at kani-kanina lamang ay nagkaroon din ng rally o nagkaroon din ng marcha itong mga nagraraling ito galing sa iba't ibang bahagi ng Manila mula nga doon sa tanggapan ng DOLE sa Intramuros. Rafi. Maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo. Kakibat daw ng Pilipinas ang China sa pagsugpo ng terorismo, kaya isinusulong ng China ang joint military exercises sa Pilipinas. Pero sa kabila ng bumubuti raw na relasyon ng dalawang bansa, hindi pa rin isinasantabi ng Pilipinas ang issue sa West Philippine Sea. Balitang hatid ni JP Soriano. Nais daw isulong ng China na magkaroon ng joint military exercises, intelligence sharing at joint training ang China at Pilipinas. Iyan ay upang palakasin daw ang papel na kanilang ginagampanan para labanan ng Pilipinas ang banta ng terorismo. I think it is quite important for the two militaries to exchange best practices, share intelligence, and even consider the possibility of having joint training exercises, because the objective is clear. It is in the interest of not only China and the Philippines, but also in the region, for us to deal effectively the threat of terrorism. Nitong Miyerkules, nag-donate ang China ng 370 million pesos na halaga ng mga baril at ammunition bilang kontribusyon daw ng China para labanan ang mga supporter ng ISIS sa Pilipinas. Alam daw ng China na may matibay na traditional military alliance ang Pilipinas at Amerika, pero kampante raw ang China sa mga bagong pulisiya ni Pangulong Duterte. But I think President Duterte is pursuing an independent foreign policy. He bears in mind the interests of the Philippines, the independence of the Philippines. So, as you can see that the Philippines is trying to have friendly and cooperative relationships with all countries in the world, which will bring benefit to the Philippines. Wala pang tugon ng Department of Foreign Affairs sa ngayon kaugnay sa sinabi ng Chinese Ambassador. Pero nasa China ngayon si DFA Secretary Alan Peter Cayetano upang pag-usapan ang relasyon ng dalawang bansa. Habang lumalakas at bumubuti ang ugnayan ng China at Pilipinas, hindi naman daw isinasantabi ng Pilipinas ang ating claims sa West Philippine Sea. Sa July 12, isang taong anibersaryo na nang ilabas ang desisyon ng UN Arbitral Tribunal kung saan nanalo ang Pilipinas laban sa China. Hanggang ngayon, di ito kinikilala ng China. Pero dati nang sinabi ni Pangulong Duterte na ihahain niya ang tungkol sa arbitration ruling sa tamang panahon. JP Soriano, GMA News. Independent foreign policy ang pangakong ipatutupad ni Pangulong Duterte sa kanyang pag-upo sa pwesto. Ramdam agad ang epekto nito. Nagkalamat ang ugnayan natin sa Amerika habang pinalakas ang relasyon sa China at sa Russia. Para sa palasyo, matagumpay ang estratehiyang ito ng Pangulo. Pero paano naman kaya ang interes ng Pilipinas? Balitang hatid ni Maki Pulido. Pagdating sa foreign policy, bagong landas ang tinahak ni Pangulong Duterte. I announce my separation from the United States, both the military but economics also. At pinausbong ng Pangulo ang pakikipag-alyado sa mga bagong kaibigan.
Maybe I will also go to Russia to talk to Putin and tell him that there are three of us against the world. China, Philippines. It's the only way. Pagdating po sa foreign policy, very successful ng ating Pangulo at naibalik po natin sa ating sariling bansa na tayo ay merong independent foreign policy. Ayon sa political analyst na si Professor Richard Hidarian, tahasang pagbabago ang tila naging tatak ng foreign policy ng Duterte administration. Epekto ng ginagawa niya ay diversify yung ating foreign relations. Kung marami kang mga partners, hindi lang yung mga dating mga partners, marami kang options, so yung room for maneuver mo mas malaki. My duty is to everybody. Pero ilan sa mga matagal ng ugnayan ng Pilipinas naapektuhan. Nariyan ang patutsada ng Pangulo sa nooy Secretary General ng United Nations at ilan pang opisyal nito. Pagmumura sa mismong Pangulo noon ng US na si Barack Obama, pati na ang pagtuligsa sa European Union at sa iba pang kumukondena sa mga umunoy nagaganap na paglabag sa karapatang pantao sa bansa. Halos $279 million o 13.8 billion pesos na grants mula sa EU na kompromiso ng tanggihan ng Pangulo ang tulong kung mangangahulugang makikialam ito sa pamamalakad sa bansa. Sa halos isang taon, nakapagtala na ng 11 overseas trip ang Pangulo sa 18 bansa. Halos 400 milyong piso ang nagastos para sa mga biyaheng ito. 37 bilyong dolyar naman daw na halaga ng investments, pautang at tulong pinansyal ang naiuwi ng Pangulo. Quantitatively speaking, very well traveled siya. Term ko nga dyan, commercial diplomacy and steroids. Yung nakuha niya, lampas sa $40 billion yung pledge. Of course, pledge po yan. Wala namang garantiya na papasok lahat yan. Talagang mag-trickle down yan kasi meron po tayong build sa Dutertenomics natin. It's a golden age of infrastructure now. Pag nasimulan po yung mga malaking or big ticket infrastructure projects tulad po ng mga railway sa Mindanao, railway dito sa papuntang norte mula Maynila, papuntang south mula Maynila. Pero kahit nag-iba raw sa taktika ang Pangulo sa kanyang pakikitungo sa Amerika, tila hindi naman daw ito lumilihis sa estratehiya. Ang nakita natin dito ay dahil sa bakbakan sa Marawi, mukhang yung ating dependence sa Amerika ay bumabalik na ulit. It's a cozy relationship. Kita naman natin yung Mutual Defense Treaty po natin ay nasusunod pa rin. Ang bansang Amerika ay tumutulong sa ating war against extremism, war against ISIS. Ito po isang patunay na our relationship with the United States is healthy. At bagamat hindi naman daw masama ang pagpapalakas ng magandang ugnayan sa China, ang interes pa rin daw ng Pilipinas ang dapat manaig. Hindi pa rin natin nakuha yung mga gusto natin makuha sa China. Hinaharas pa rin yung ating mga mangingisda dyan. Hindi pa rin natin ma-access yung loob ng panatag shoal. Dapat realistic din tayo dun sa expectation natin. Kasi ang katotohanan dito, tayo yung nagbibigay ng maraming concession sa China. Sinabi ni Pangulo, gusto niya ng soft landing, isasantabi pansamantala yung mga issue na yan dahil napakarami pong mga issue ang dapat pag-usapan. And in a relationship, hindi po nakabase yan sa isang issue lamang. Sabi nga ng Presidente, there will be a time na ilalabas niya yung issue na yan, yung West Philippine Sea. But not now. Maki Pulido, GMA News. Nababahala raw ang Department of Health sa lumulubong bilang ng mga Pilipinong nagkakaroon ng HIV o Human Immunodeficiency Virus. Pabata na rin daw ng pabata ang mga nagkakaroon nito. Balitang hatid ni Bernadette Reyes. 19 years old at kakagraduate pa lang daw ni JR ng college nung siya'y na-diagnose na HIV positive. Hindi raw naging madali sa kanya noong una na lumapit sa isang pasilidad para magpa-test. Pero sa tulong ng pamilya, naging matatag siya sa pagharap sa kanyang sakit. Pumayag si JR na humarap sa aming camera at magpakita ng kanyang muka. Para bang nangihina ako. No, parang yung immune system ko napaka-weak. Kaya naisipan ko pong magpa-test ng HIV. Kung hahayaan ko po siyang nandito lang sa aking katawan, kung hindi ko po siya papansinin, siguro wala na po ako ngayon sa harapan ninyo. Wala po ako mukha at boses na ibinibigay para po sa publiko na magbigay ng boses at mukha bilang isang positibo sa HIV.
Ayon sa DOH, mula 1984, kung kailan unang naitala ang unang kaso ng HIV sa bansa, lumobo na sa halos 42,000 ang naitalang kaso ng mga HIV positive na Pinoy. At taon-taon daw, dumadami ang bilang ng mga naitatala nila. Ang higit na nakababahala raw, pabata ng pabata ang mga naitatalang HIV positive. Sa pinakauling datos ng DOH, 15 to 24 years old ang pinakamaraming naitatalang kaso ng HIV sa bansa. Yan yung time na ang ating mga kabataan ay first may expose sa different experiences, diba? Mataas ang hormones, ligawan, nagkakaroon sila ng kamalayan na pwede silang ma-expose sa risky behavior. Dahil voluntaryo lang HIV testing sa mga minor de edad at kailangan ng consent ng mga magulang para sa mga edad 17 pababa, nahihirapan ng DOH na matukoy kung gaano kalala ang problema ng HIV infection sa mga kabataan. Mahalaga raw ang papel ng mga magulang para maiwasan ang lalo pang paglobo ng bilang ng mga HIV positive na kabataan. Awareness and education really starts at home. Sa bahay talaga magsisimula yan. Kailangan maiintindihan ng mga magulang kung anong HIV. Kasama na dyan syempre ang information, pagbibigay ng tamang impormasyon, pagpapartner with different organizations, institutions, including the family, and the church, and the schools to provide correct information. Bernadette Reyes, GMA News. Pinatunayan ni Kim Domingo na isa siya sa pantasya ng bayan sa kanyang bagong coffee table book, ang Starbites hatid ni Aubrey Carampel. Masaya si Kim Domingo sa kanyang top 2 finish sa FHM's 100 Sexiest Women poll. Hindi man nasungkit ni Kim ang number 1, malaking achievement na raw ito mula sa pagiging 9th placer niya last year. Kaya sobra raw ang pasasalamat ng kapuso pantasya ng bayan sa lahat ng mga bumoto para sa kanya. Happy ako, kumbaga happy ako sa naging resulta niya. And I think naman, lahat naman ng nandun sa list, deserving naman sila. Sa kanyang bagong coffee table book na State of Undress, muling pinatunayan ni Kim na deserving siyang mapabilang bilang isa sa sexiest women ng bansa. Tampok sa libro ang sexy photos ni Kim na may iba't ibang theme. Pero hindi lang daw ang kanyang kaseksihan ang nais niyang ipakita. Nakalathala rin sa kanyang libro ang kanyang mga pinagdaanan sa buhay bago pa niya naabot ang pangarap na maging artista. Pwede ko rin sabihin na pwede siyang makapagbigay din ng inspirasyon. Sa katulad ko dati na yun nga, na nangangarap, na ako, for example, nangarap ako na makapasok ng showbiz. So, pag nabasa nila yan, maaaring, ay, ganun pala yung pinagdaanan ni Kim. Kaya nga raw idolo at inspirasyon ni Kim, ang The Originals co-star, ang Cannes Film Festival Best Actress na si Jacqueline Jose. Dream ko na hindi lang puro pa sexy, kumbaga gusto ko ring matawag na actress. Kasi di ba si Tita before naman nag-start siya doon, tapos napunta siya doon, na-establish niya yung pangalan niya as an actress na talaga. Malapit na raw ang pagtatapos ng The Originals at excited at kinikilig si Kim sa kanyang susunod na project, kung saan makakasama naman niya ang kapuso primetime queen na si Marian Rivera. Iniidolo ko talaga siya, tsaka before pa, gusto ko na talaga siya makatrabaho. Aubrey Carampel, GMA News. More entertainment news when Starbites return. Susunod, pulis na ng hataw ng yampok at nanutok ng baril sa dalawang lalaki. Naging tila maamong tupa ng dumipensa sa kanya naging asal. E-bike rider patay ng matusok na sa bakal na rehas. Sa China, biyahe ng eroplano na deloy dahil sa mga baryang itinapon ng isang pasahero. At Halle Berry at Michelle Rodriguez nagsalita na rin tungkol sa diversity sa Hollywood. May init na balita dito sa Balitang High. Panunungkulan ni Vice President Leni Robredo, aminado siya na marami pa rin nangangailangan na hindi pa naaabot ng pamahalaan, kaya't mas pagbubutin raw niyang trabaho sa hinaharap. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette? Rafi, mula ng manumpa sa tungkulin, batid ni Vice President Leni Robredo na marami pa rin pagkukulang ang pamahalaan pero sa loob ng maikling panahon ay marami naman na rin daw nagawa. Ang buong taon daw niya bilang Vice Presidente, ilan sa paghahanap
ng mga komunidad sa buong bansa na nangangailangan ng tulong na buhos. Nalaman daw niya sa kanyang pag-iikot na marami pa palang komunidad ang hindi pa